Hello everyone! What's up mga tol? Ngayon po ay magluluto ako ng ano ba to? Sweet and sour na Lapu Lapu. Ito po, ganda ko na yung Lapu Lapu. Yan, 2 piraso po. Tapos ito yung mga ingredients. Daw ng sibuyas, pepper, wala tayong verde na bell pepper So ito na ilagay ko yung mahaba para medyo maanghang. Tapos ito yung sibuyas, carrots, bawang, tapos may konting luya. Ito yung cornstarch. Tapos meron din tayong tomato sauce. Yan, maliit lang. Meron tayo Belmonte beef. Masarap din yan. Saka paminta. Ayun, nalipit ko na. Ayun, paminta. So, ito naman yung lalagay lang tayo na nasa 1/2 cup. 2 kutsarang sukan. So, tara! Umpisahan natin. Samahan nyo ako hanggang sa matapos nung niluluto ko. Ito yung konting luya. Nilagay ko maliit na luya lang. Para lang yung panasa ng todo sa patamin lang ta. One eternity later. Lalagay lang tayo ng kalahating cup. Ayun. Lalagay natin na suka. Kahati lang. Maasim Tapos 2 kutsarang asukal. Asukal lalagay natin. Prito na natin itong isda. Tara! Itong tubig, lalagyan ko po ng 1 kutsarang cornstarch. So, ito po yung cornstarch. Para tutunawin ko na po. So, yun po. Antayin po natin maluto yung isda. Nakapilito. Nasabay ko na rin yung sauce.
itong carrots. Maluto na. Sasabay ko na po sila para maluto. Ngayon yung sibuyas. Suka. So, suka. Yun. Ito yung syrup ng pineapple na tidbits. Suka. Yun. Sukal. Sasabayan din po natin yung paminta. Yun. So, nangyari sa pineapple para maluto pa. Ating isda, parang dumikit ah. Siguro balik ka rin ah. Yun. Ano, dumikit nga. Cornstarch. Yun. At kumuluto. Yun na yan. Kaya naman natin itong red pepper at saka yung green na yung siling habak. Pagsasabihin ko na. Yun. Naluto na natin yung sauce na sweet and sour. Sakto na yung lasa niya. Natin na lang natin na maluto itong isda. Few inches later. So, eto po. Naluto na natin yung isda. Ilalagay na po natin siya sa ating lamesa para iayos. Lalagyan na po natin sa Lapu Lapu. Ito na po ang ating sweet and sour. Finally, ito po yung dahon ng sibuyas.